Ngayon mag-unbox tayo ng isa sa pinakamurang water heater na available online. Bali yung price niya is 2,159. And good thing with this item, marami siyang good review, no? And marami na rin bumili, and so far wala naman masyadong negative comment. So yun, unbox na natin siya. So yun, kung makikita nyo, ito yung accessories niya, no? So meron na siyang shower head and yung tubo. Then aside doon, meron na rin siyang libreng or kasamang breaker, no? So itong breaker na to, isa to sa mga pinaka-advanced na breaker, no? Na ideal na ginagamit for water heater talaga. Yan, and ito yung pinaka-unit. And yun, kung makikita nyo, no? Sobrang simple lang ng unit, hindi masyadong complicated. So yan, ito yung isa sa pinakamurang water heater na available online. Siguro sa mga susunod na video, ipapakita ko naman sa inyo yung installation.